susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Amen, amen. Kapagpalang araw po sa bawat isa po sa atin. Kamusta po kayo? I pray na nasa mabuti po tayong kalalagayan sa tulong at biyaya po ng ating Panginoon. Amen. Salamat sa Panginoon at idinako niya po ang bawat isa po sa atin upang mag-aral muli ng kanyang salita, makinig sa nais po niyang ipahayag po sa atin sa pagkakataong ito. Amen. So bago po tayo magpatuloy, tayo po ay dumulog panandalian sa panalangin at aniyahan po natin ang tulong po ng ating pong Panginoon, ng Banal na Espiritu sa ating pong gagawin. Aming Ama, purihin ka, dakilain ka sa aming buhay, maging sa pagkakataong ito na kami po, O Diyos, ay mag-aaral ng iyong salita. Salamat po sa kapahayagan na inyo pong ibibigay po sa bawat isa po sa amin, na ito pong salitang ito, siya pong makatulong sa amin, makapagbago sa amin, at maranasan po namin, Lord, ang nais mo pang ipahayag sa amin, nais mo pang ibigay sa amin ng mga pagpapala. Salamat po, O Diyos, sa gabing ito. Malaya ka pong kumilos, Banal na Espiritu, sa aming kalagitnaan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Amen. So, ang pinag-uusapan po natin, ito pong buwan po na ito ay patungkol po sa times of refreshing. Amen? So, hindi pa rin po tayo lalayo dito po sa topic na ito. So, balikan po natin muli. Ito pong ating text na Acts chapter 3, verse 19. Amen? So, kung nandyan po ang inyong banal na kasulatan, kung mga Biblia, samahan po ninyo ako upang sabay-sabay po natin basahin ang salita ng ating Panginoon. Amen? Alam ko po na simula po nung unang mga araw ng September, atin na po itong pinag-aaralan. Pero sabi po ng banal na kasulatan that faith comes through hearing and hearing to the Word of God. Amen? So, sabi po rito sa Acts chapter 3, verse 19, repent therefore and be converted, that your sins may be blotted out. So that times of refreshing, ito po yung topic natin, so that times of refreshing may come from, saan po? The presence of the Lord. So, ang ating pong pag-uusapan sa pagkakataong ito ay the processes. Amen? Yung mga proseso for refreshment. Ang isang refreshment po ay hindi po basta-basta dumarating po sa atin, kahit sa physical. Amen po ba? Kung ikaw ay nangangailangan ng refreshment, di po ba hindi yan kusang darating sa atin? Meron po tayong kinakailangan gawin. Tulad po ng halimbawa, kung gusto mong ma-refresh at uhaw na uhaw ka, anong kailangan gawin? Pumunta ka sa lalagyan ng tubig at tayo po ay iinom, di po ba? So, ganun din po, kung kulang na tayo sa tulog, anong kailangan natin gawin? Kailangan po tayong humiga at matulog. Para pagka tayo po ay gumising, feeling refresh po tayo. Isa pa pong halimbawa, sa panahon ng tag-init, di po ba? Gusto nating magkaroon ng kagaanan or ang tawag nito, patungkol po sa ating pong nararamdaman pag tag-init, di po ba? Anong kinakailangan natin gawin? Di po ba kailangan natin maligo?
Ibig ko sabihin po mga magulang mga kapatid, ang refreshment po ay hindi kusang darating kung wala po tayong gagawin. Amen? So, ang pag-aaralan po natin ngayon ay the processes, amen, for refreshment. Base po dun sa ating binasa dito po sa Acts chapter 3 verse 19, ang una pong process na kailangan natin gawin is about repentance. Madalas po nating naririnig yan pagka tinuturo po sa atin simula po nung September, unang mga araw ng September. Kinakailangan po may repentance. Amen? Ito pong refreshment na lang po na ito, dun po sa Acts chapter 3 verse 19, so that the times of refreshing may come from the presence of the Lord, ito po ay resulta na lamang. Amen? Number one na kailangan natin gawin is repentance. Ano ba ang repentance? Madalas po natin narinig from the Greek word metanoia, na ang ibig sabihin ay spiritual conversion. Ano ibig sabihin po? To change one's mind. Meron pong pagbabago ng kaisipan. Mahalaga po ang kaisipan. Amen? Sabi nga po, he who controls the mind, controls the man. Amen? Kaya po ito pong kaisipan natin ay napakahalaga po sa buhay ng bawat mananampalataya. To repent means to change one's mind for better. Amen? Yung isang turo nga po, kung dalawa o higit mo pang ginagawa ang isang kasalanan, ay hindi na po ito, kumbaga ito na po ay desisyon. Nagiging desisyon na ito. Amen? So, anong kinakailangan po natin gawin with regards to repentance? Ulitin ko po, to change one's mind for better. Amen? Kasi marami pong pagkakataon na ang paghingi ng repentance ay hindi pumupunta sa ating puso. Amen? Para lang kumbaga magkaroon ng kapayapaan ng ating kaisipan. Amen? Pero ang original context po ng salitang repentance ay kailangan mapabuti ang estado ng isang tao. Amen? Hindi siya kumbaga stagnant, na bumabalik lang din sa normal state po niya or sa previous state po niya. Another meaning po ng repentance is heartily to amend with abhorrence. Ano ba ang abhorrence? Something regarded as disgusting. Parang kinamumuhian, kinadidirian. Nakuha po natin. Kaya pala dapat ang kasalanan, kinamumuhian natin. Amen? Or kinadidirihan natin. Di po ba pag nakakita tayo ng patay na hayop o patay kung anumang patay yan, di ba nandidiri po tayo? Ayaw natin lapitan. So, ganun din po pala ito pong salitang repentance. Heartily to amend with abhorrence. Ang abhorrence po is something regarded as disgusting. So, ito pong disgusting ito po yung past sin natin, yung mga na-encounter natin, nagawa nating mga kasalanan. Dapat ganun po ang trato natin sa kasalanan. Kinadidirihan natin. Kasi pag kinadidirihan natin ang isang bagay, ayaw natin lapitan. Tama po ba? Ayaw nating makasalamuha. Ayaw natin makadaupang palad. Ayaw nating na maidikit sa atin. Bakit po? Kasi nakapandidiri ang isang bagay na yun. So, ito po yung sinasabi ng banal na kasulatan patungkol po sa kasalanan. Dapat kinadidirihan po natin. Amen? Yun po ang salitang repentance. From the Greek word metanoia, to change one's mind, not for worse, not to the same state as previously meron ang isang tao, but to change one's mind for better, para mapabuti. Naunawaan po natin. Amen? Ito po yung sa Acts chapter 3 verse 19, ang nangungusap po dito si Apostol Pablo. Peter spoke boldly to them about their sin. Lantaran na pinapahayag ni Apostol Pablo patungkol sa kanilang kasalanan. Ito po ay, he did not want to make them feel bad. Amen? Kaya nga po, we do not judge the person, but rather we judge the act. Amen? Hindi po yung tao mismo ang issue, but rather yung action ng tao na yon. Amen? Ito po yung ginagawa ni Apostol Pablo. He did not just want to make them feel bad. Amen? Hindi po niya intensyon na ma-experience o maranasan ng tao na yon, mga tao na yon na masama sila.
Amen? But rather, meron po siyang ibang kapahayagan. Bakit niya po binabanggit ang kasalanan? Amen? That wasn't the goal. Hindi po yun ang goal niya, kaya po niya pinapahayag para maging ma-feel guilty ang mga tao or rather ma-condemn ang sarili nila. Amen? The goal was to encourage them to repent and believe. Ang goal ni Apostol Pablo sa pagpapahayag, amen, ng paghingi ng tawad ay ma-encourage sila na humingi ng tawad at maniwala na meron pwedeng gawin ang Diyos sa buhay. Amen? Lahat po tayo may pagkakamali. Tama po ba? Lahat tayo may kalikuan. Lahat po tayo meron pong kasalanang nagagawa. Pero hindi po nanatili po doon na iniwan tayo ng ating Panginoon na wala pong pwedeng gawin. He provide means. Naglaan siya ng mga paraan para tayo po ay makalagpas, tayo po ay makalaya, tayo po ay manumbalik. May pagkakataon na manumbalik po sa ating Diyos. Repentance does not describe being sorry. Amen? But describes the act of turning around. Ito din po, binanggit po ni Apostol Pablo sa Acts chapter 2 verse 38. And as he used it in chapter 2 verse 38, bago po itong 3:19, meron pong 2:38 ng Acts na nagpahayag po ulit siya na kinakailangan po ng mga tao ay humingi ng tawad sa Diyos. They have to repent. He told them that they had done wrong, but that they could turn it around and become right with God. Hindi po niya kinondem ang mga tao, bagkus sinabi niya may pagkakataon pa. Parang sinasabi niya, hingi ng tawad, bumalik sa Diyos. May pagkakataon. Amen? Hindi po nailak lang sa isang lugar na wala ng solusyon. Amen? Sa kinasadlakan nilang kasalanan. Ganun po ang naisin po ng ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. When we repent, merong way ang Panginoon para manumbalik po tayo sa ating Panginoon. Basahin lang po natin sa Acts chapter 2 verse 38. Then Peter said to them, repent and let every one of you be baptized. Amen? Hindi lang po sinabi niya, they have to repent. Meron pa po siyang sinasabi that they have to be baptized in the name of Christ Jesus for the remission, amen, for the forgiveness of sins. Dahil pagka napatawad na tayo, sabi ng banal na kasulatan sa Acts 2:38, you shall receive the gift of the Holy Spirit. Napakahalaga po yung kaloob na yan mula sa ating banal na Spirito. Amen? Yun po ay patungkol sa repentance. Amen? Ulitin ko po, ang salitang repentance ay to change one's mind, hindi lamang po sa present state na pinanggalingan, but rather to change one's mind for the better, para mapaayos. Amen? Ito pong Isaiah 59, verse 1 and 2. Basahin po natin. Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save. Amen? Kaya mahalaga pong repentance eh. Amen? Sabi ko nga po kanina, hindi po tayo iniwan ng Diyos o binigay ang salita niya, amen, na patungkol sa paghingi ng tawad or pag may kasalanan, wala na pong solusyon. Amen? Kaya sinasabi ng banal na kasulatan, pag nakagawa tayo ng kasalanan, let us go back. Let us repent before God. Isaiah 59 verse 1 and 2, sabi dito, behold, the Lord's hand is not shortened. Hindi maigsi ang kamay ng Diyos that it cannot save. Lahat po tayo humihingi ng tulong sa Diyos. Nor is here heavy that it cannot hear. Hindi ito bingi ang ating Panginoon. But your iniquities, ito po, napakatindi po ng sinasabi ng banal na kasulatan. But your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden His face from you so that He will not hear. Kaya sometimes, kahit pray tayo ng pray, amen, kahit ask tayo ng ask, nakakalimutan pala natin na humingi ng tawad sa Diyos, nakakalimutan natin na bumalik sa Kanya, nakakalimutan natin yung paraan na pwede natin gawin para manumbalik yung pagtulong ng Diyos, yung pag-abot ng kamay niya, yung pakikinig niya sa bawat isa sa atin. Malinaw po sa Isaiah 59 verse 1 and 2 na ang kasalanan ang nagpapahiwalay sa atin, amen, sa ating Diyos. Pinipilit ng Diyos na hindi ka talaga pakinggan, hindi tayo pakinggan dahil sa kasalanan. Hindi sa ayaw niya tayong pakinggan, but bagkus dahil meron pong nakabara para tayo po ay pakinggan. Kahit gustuhin man ng Diyos tulungan ka, pero
kung meron namang nakabara, hindi po na tayo matutulungan. Sabi nga po, God cannot contradict His Word because His Word and God ay iisa. Iisa lamang po ang salita niya. Amen? At siya. Amen? Another verse, 1 John chapter 1, verse 9 and 10. Sabi po dito, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins. Makita po natin yung statement, if we confess. Meaning to say, it's conditional. Kahit gusto kang pagpalain ng Panginoon, gusto kang patawarin ng Diyos, if we do not ask for forgiveness, God will not forgive us. Amen? Sabi doon, if we confess, it's a conditional statement. Kaya po hindi po natin katuruan yung sinasabi natin once saved, always saved. Amen? Kasi may process ka, pag yun po ang katuruan, may process po bawat isa po sa atin para magkasala. Total, ligtas naman tayo. Pero hindi po yun ang ating pong direction ng ating pong katuruan dito po sa Jesus Be Lifted Up. Tama po ba? Balikan po natin. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. He is faithful and just. Ito pong salitang just na to ay dito po nagmula yung salitang justice. Amen? Ibig sabihin po, meron pa rin po tayong consequences. Pero nga lang, mas napapagaan. Amen po ba? Sa isang korte na setup po, hindi po ako abogado, pero mahilig lang po ako manood patungkol po sa mga law, patungkol po sa mga korte. Meron po tayong tinatawag na arraignment. Amen? Ito po lang arraignment na to, dinadala doon yung akusado. Amen? Humaharap sa judge. Kasi po pwede niya sabihin doon, tatanungin siya kung guilty ba siya, magpi-plead guilty ba siya o magpi-plead not guilty. Pag nag-plead not guilty siya, at along the way, sa kanila pong trial, sa kanila pong pag-attend ng mga hearings na yan, napatunayan na siya pala ang nagkasala, mas mabigat po ang kaparusahan. Kasi nagsinungaling siya from the very start. Amen? Whereas pag inamin niya na from the beginning na siya ay nagkasala, mas napapagaan. Yun pong kanyang sentensya. Same holds true po sa atin. Amen? If we confess our sins, amen, pinatawad tayo ng Panginoon, pero hindi po nawawala ang consequences. Ang kagandahan po sa ating Panginoon, ang kagandahan po sa ating Ama, pinapagaan po niya yung consequences natin. Amen po ba? Kasi kung walang consequences, I'm sure, mas lalo po tayo maengganyo magkasala eh. Amen? Pero dahil po may consequences pa rin, pero nga lang napapagaan, amen, just like in real life, napapagaan, amen, ganun din po sa ating Panginoon. He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Sabi nga po rito, if we say that we have not sinned, amen, we make Him a liar. Hindi po pwedeng ang Diyos ay nagsisinungaling. And His word is not in us. Amen? Pag tayo po at sinabi natin ang Panginoon ay nagsisinungaling, wala po yung the truth ng kanyang salita sa atin. That's number one, mga magulang, mga kapatid. That one process po, para po atin pong makamtan, yun pong sinatawag na times of refreshing coming from the Lord is number one, we have to repent. Amen? Number two. Number two is, sabi rito, basahin po natin yung text po natin. Repent, therefore, and be converted. That's the second process. Be converted. Amen? Ano ba itong be converted na to? Conversion from the Greek word epistrepo. Meaning, amen, sa salitang Griego, ito pong conversion na to, ang ibig sabihin po nito, letter A, to turn to. Saan? To turn to the worship of the true God. Ang pagbabalik loob sa tunay na pagsamba sa Diyos. Remember, worship po, pinakilala ng Biblia, amen, hindi po yung awitan, but in the form of obedience. Genesis 22 verse 5. Amen. Dito po unang pinakilala ng banal na kasulatan ang salitang pagsamba. Amen. At ang kahalintulad ng pagsamba na ito ay ang pagsunod sa ating Diyos. Amen? Ang conversion ay to turn to the worship of the true God. Pagbabalik loob sa pagsamba
sa tunay na Diyos. Another meaning po ng conversion. Ulitin ko po ha, hindi lang po natatapos para matanggap natin times of refreshing, hindi lamang po natatapos sa repentance. Amen? Meron pa pong pagbabalik loob sa Diyos. Amen? Sometimes po kasi sa ating, kahit po mananampalataya man, or minsan kahit mayroong mga mananampalataya din, na pag humingi ng tawad sa Diyos, parang ang hirap na lumapit sa Diyos. Pero ang sabi ng Panginoon, when we ask for forgiveness, balik tayo sa Kanya. Hindi po tayo lalayo sa Kanya. Amen? Another meaning of conversion ay to cause to return or to bring back. Amen? Yung sinabi ko po kanina, to turn to. Ano yung to turn to na yan? To turn to the worship the true God. And another meaning is to cause to return. To cause to return. Or to bring back. Saan? To bring back to the love and obedience of God. Kahalintulad po nung binanggit ko po kanina sa Genesis 22 verse 5. Amen? Yung worship na yan is regarding obedience. So dito din po, to cause to return, may dahilan para kinakailangan magbalik ka. Magbalik tayo sa ating Panginoon. To the love, saan? To the love and obedience of God. Pangalawa, to the love for the children. Maaring ito rin po yung sinasabing conversion. To cause to return to love, wisdom, and righteousness. To cause to return or to bring back to love, wisdom, pagmamahal po sa wisdom at righteousness na nanggagaling po sa ating Panginoon. Amen? Meron pong wisdom ang mundo. Amen? Meron pong righteousness ang mundo. Tinatawag natin self-righteousness. Feeling ng tao wala siyang pagkakamali. Pero malinaw sa banal na kasulatan, lahat po tayo nagkamali. Lahat tayo nagkasala. Amen? So ito pong conversion na to, it tackles dun sa buong aspeto ng buhay ng tao. Amen? Ulitin ko po. Conversion is to turn to, number 1, to turn to the worship of the true God. And letter B, to cause to return or to bring back saan? To the love and obedience to God. Unang-una, to the love for the children. Amen? At pangatlo, to love wisdom and righteousness. Wala pong ibang mahigit na mas magandang wisdom at righteousness, kundi ang wisdom at righteousness po na nanggagaling sa ating Panginoon. Another meaning po ng conversion, para lalo po mag-sink in sa atin ang salitang conversion, to turn to one's self. Amen? Or to turn oneself about. Or to turn back. To return. Amen? Pag titignan po natin, yung salitang repentance kanina, amen? Di po ba? To change one's mind. Kaya makikita po natin, magkasama po itong repentance at saka itong conversion. Bakit ko po nasabi? Kasi po pag tayo po ay humingi ng tawad sa ating Panginoon at sinasabi manumbalik tayo, ibig sabihin kung nandito po ang kasalanan, amen? Kaya po lagi binabanggit, ang salitang repentance is turning 180 degrees. Ibig sabihin may conversion po na nagaganap. Ibig sabihin po kung nandito ang kasalanan at kaharap natin ang kasalanan, ano po ginagawa natin? Turning our back. Amen? Tinatalikuran natin ang kasalanan at humaharap tayo sa Diyos. Naunawaan po natin. Amen? Hindi lamang po humingi ka ng tawad, pero nakaharap ka pa rin sa kasalanan. Di po ba? Kinakailangan po na sa paghingi natin ng tawad sa Diyos, tatalikuran natin yung kasalanan. Amen? Napakahalaga pong illustration. Amen? Na sa pagtalikod mo ngayon sa kasalanan, ay siya mo rin namang pagharap sa ating Diyos. Yun po ang hinahanap niya sa atin. Bumalik tayo sa Kanya. Bumalik tayo sa tunay na pagsamba sa Kanya. Bumalik tayo sa pagmamahal natin sa Kanya. Malimit po natin na experience, meron po kasing condemnation pag tayo po ay nagkakasala. Tama po ba? Na pag tayo nagkasala, ang feeling natin, minsan,
ayaw na ng Diyos sa atin. Or ayaw na natin lumapit sa Panginoon. Bakit? Sa bigat ng ating kasalanan. Pero hindi po ganun ang nature ng ating Panginoon. Siya po ang nag-open ng door pag humingi tayo ng tawad sa Kanya. Bumalik ka. Bumalik tayo sa ating Diyos. Amen? That's number 2. After we repent, we have to be converted. Ito na po yung pangatlo. Pag tayo po ay humingi ng tawad sa ating Panginoon, tayo po ay nanumbalik, nagkaroon ng pagbabago ng katatayuan, may conversion. Amen? Ang isang resulta po ng mga bagay na yan ay ito pong number 3. Our sins will be blotted out. Mabubura ang ating mga kasalanan. Amen? Ang illustration nga po dito, amen? Ito pong sins blotted out na to, ito po yung unang benefit po ng repentance and turning to God. Amen? Napakaganda na bumalik tayo sa Panginoon. Napakahalaga na humingi tayong tawad sa Panginoon. Bakit? May benepisyo po kasi. Unang-una dito is our sins will be blotted out. This has the idea of wiping ink of a document. Ito po yung panahon po kasi nila, during the Bible times, meron po tayong tinatawag na papel sila ginagamit. Amen? Tinatawag natin papyrus. Amen? Ito pong papyrus na to, pag sinulatan nila ng ink, dahil po ang ink nila nung panahon na yon, ink in the ancient world had no acid content and didn't bite into the paper. Hindi po bumabaon, hindi po nagmamarka, hindi po, kumbaga, unlike po yung mga ink natin na ginagamit ngayon, di po ba, ano po yung ginagamit nating ink? Na kahit mabasa, nandun pa rin yung ink, nandun pa rin yung tinta, nandun pa rin yung sulat. Pero sa panahon po nila, amen, madali lang mabura yung kanilang mga isinusulat, lalo na kung hindi po ito tuyo. Amen? It could almost always be wiped off with a damp of cloth. Mabilis lang po siyang burahin. Amen? So Peter said that God would wipe away our record of sin just like that. Napakadali. Kasi po, yung panahon na yon, mabilis lang burahin yung sulat. Naunawaan po natin. So, ganun din po kabilis, ganun din po kadali ang pwedeng gawin ng Diyos na pagbura sa ating mga kasalanan once we ask for forgiveness or we repent and then we convert ourselves to our God. Ano po ang gagawin niya? Buburahin. Napakadali lang pong magbura. Ito pong illustration na to, madali po ang pagbura ng mga sulatin po nila noong panahon na yon. Amen? So, ganun din po kadali burahin ng Diyos kahit gaano man kabigat ang ating mga kasalanan. Amen? Tulad po binanggit po ko po kanina, nandun pa rin yung salitang justice. Amen? Pero pinapagaan ng Panginoon. Yun pong ating mga nararanasan na pagtuturo niya. Maaaring nararanasan consequences of our actions. Amen? Pinapagaan po niya. Bakit po? Kasi yung part natin, ginawa natin yung part natin na lumapit po sa ating pong Diyos. 1 John chapter 1 verse 9 to 10. Ano pong sabi po rito? If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ito po yung binabanggit ko kanina. If we say that we have not sinned, we make Him a liar and His word is not in us. Psalms 103 verse 11 to 12. Kaya napakahalaga po ang pagbura sa ating kasalanan. Sa paanong paraan? Paghingi ng tawad. Psalms chapter 103 verse 11 to 12. Ano po sabi rito? For us, the heavens are high above the earth, so great is His mercy toward those who fear Him. Tayo po ba ay may pagkatakot sa Kanya? Amen? As far as the east is from the west, so far He has removed our transgressions from us. Inalis niya, binurag niya. Amen? Lahat po ng atin pong pagkakamali. Lahat po ng atin pong pagkakasala. Kinalimutan po niya. Amen po ba? That our God, nagpapatunay lang na sobrang mahal po tayo ng ating Panginoon. Amen? Sobrang pagmamahal niya sa tao, hindi po niya iniwan na ganun na lang. Meron po siyang kaparaanan. Pag nagkasala, may kaparaanan siyang binibigay para manumbalik po tayo sa Kanya. Amen? At isang benefit po, ito pong panghuli, is times of
refreshing from God. After we repent, after we have been converted, ang resulta po, nalinis ang ating kasalanan, our sins ay sins blotted out, nabura po ang ating kasalanan, nalinis. Pangalawang benefit po ay times of refreshing may come in the presence of the Lord. Kaya kahit na napakayaman ng tao sa mundong ito, hindi po pwedeng bilhin ng kayamanan ang kapayapaan na nanggagaling sa Panginoon. Ang kalusugan na nanggagaling sa Diyos. Amen? Ang appetite sa pagkain, kahit napakaraming pagkain dyan sa pagkainan, hindi po kayang bilhin ng kaperahan yan. Kahit na meron pa tayong tinatawag na vitamins na pampagana. Still, it's not enough. It's only Him. Amen? Ang Diyos lang ang may karapatan, ang Diyos lang ang may solusyon para po tayo ay mamuhay, amen, ng masagana, mamuhay ng matiwasay. Amen? Basahin po natin. Times of refreshing come from the presence of the Lord. So the times of refreshing may come from the presence of the Lord. Amen? Ito po yung binanggit ko po. This was the second benefit of repenting and turning to God. Pangalawang benepisyo po yan. In speaking of times of refreshing, Peter referred to that time when Jesus will return and rule the earth in righteousness. Peter went in so far as to say that he may send Jesus Christ, thus implying that if the Jewish people as a whole repented, God the Father would send Jesus to return in glory. Amen? So kahit wala pa po ang ating Panginoong Yesus, pwede pong dumating ang refreshment sa atin. Amen? Kasi po sa buhay po natin bilang mananampalataya, alam po natin pag nandyan na po yung atin pong refreshment na nanggagaling sa Panginoon. Bakit? Kasi sa dinami-dami ng problema sa paligid natin, still masaya ka pa din. Still, ini-enjoy mo pa din ang buhay. Still, may kapayapaan ka pa din. Bakit po? You are being refreshed by God. Wala pong exempted sa atin na dumanas po ng tagtuyot sa buhay, ng kahinaan ng buhay. Amen? No one is exempted. Kaya nga po, lahat po tayo ay may karapatan at meron pong kakayahan na binigay ng Diyos para tayo po ay bumalik po sa Kanya. Dahil sa Kanya lamang po, makakatagpo ang bawat isa sa atin ng tunay na kapayapaan. Yung iba po, lalo na hindi mananampalataya, anong ginagawa pag may problema? Tumatakbo sa kaibigan, tumatakbo sa inuman. Pero pag gising sa kinabukasan, andun pa rin yung problema. Wala pa rin kapayapaan. So sa ating Panginoon po, iba po ang kaparaanan po niya. Napakasimple, napakadali. Pero and yet, marami po sa atin ang nahihirapan. Bakit po? Sabi na ba ng kasulatan, my people perish because of lack of understanding. Kulang sa pagkaunawa sa salita ng Diyos. Kaya I encourage every one of us, pati po ako, where wala pong exempted sa atin, that whenever we commit sin, whenever we fail in the presence of God, amen, ano pong encouragement ng banal na kasulatan? Ano pong encouragement ng Diyos sa atin? We have to repent, we have to go back to Him, and talikuran ang ating mga kasalanan. Amen? Psalms chapter 42 verse 1 to 2. Ano po sabi dito? As the deer pants for the water brooks, so pants my soul for you. Bakit po? Meron po isang philosopher na nagsabi, there's a vacuum in a man's heart that only God can fill. Meron pong puwang sa puso natin, ang Diyos lang makakapagpuno. Kahit bago ang bahay mo, bagay ang gamit mo, bago ang gamit mo, bago ang lahat ng meron ka na pwedeng sabihin. Pero yung excitement mo na yan, hindi yan enough para masustain ang pang-araw-araw mo na excitement. Amen? Kasi darating ang time na mag-subside ang excitement. Amen? Pansinin po natin, pag may bago tayong gamit, cellphone, di ba? Sa umpisa, medyo excited ka pa. Pero after few weeks, 1 month, 2 months, 3 months, hinahayaan mo na lang sa isang sulok. Amen? Hinahayaan mo lang, okay lang mahulog. Pero bakit pag bago, alagang-alaga? Amen? Ganun po ang nature ng tao. Amen? Kasi may puwang sa puso ng tao, ang Diyos lang makakapagpuno. Wala pong ibang bagay, wala pong ibang tao, kundi Diyos lang. Amen?
My soul thirsts for God, for the living God. When shall I come and appear before God? Sabi po ng psalmist sa Psalms 42 verse 1 and 2. Kaya nga po, we have to be thirsty for His presence, desire to be refreshed, and rest in His presence. Amen? May paanyaya po ang ating Panginoon. Ano pong sabi niya? We have to be thirsty for His presence. Amen? Desire to be refreshed and rest in His presence. Sabi nga po, the battle belongs to God. Amen? The victory belongs to us. Sabi nga pa nga po ng Psalms, amen? He will prepare a table before you in the presence of your enemies. Ibig sabihin, mayroon pong pagkakasiyahan habang may labanan. Nakuha pa. Ibig sabihin, parang nakuha mo pang sumaya despite dun sa mga nangyayari sa paligid. Ganun po ang trato ng Diyos sa bawat mananampalataya na nananalig po sa Kanya. Amen? Kaya nga po, wala po dapat mananampalataya na talunan. Or, sinasabi natin, hinang-hina. It's natural, manghina tayo once in a while, pero hindi po natural for the whole time of our lives, ay manghihina lang tayo. Bakit po? May paraan kasi na binibigay ang Diyos sa atin. Note that there is danger in resting. Binanggit ko po kanina, be thirsty for His presence, desire to be refreshed, and rest in His presence. There is danger in resting. Sa anong paraan po? In the wrong place at the wrong time. Minsan naman nananampalataya pag exhausted na, basta gusto lang magpahinga without even asking God kung need ba talaga magpahinga o hindi. Amen? Isang halimbawa po dito is si David. Si David, habang may labanan, ano pong ginawa niya? Di po ba? Nagpahinga po siya sa palasyo. Sa kanyang pagpapahinga at palakad-lakad sa kanyang kaharian, sa kanyang palasyo, nakita niya po si Bathsheba na naliligo. Kinuha ng kaaway ngayon ng paraan ng kanyang pagpapahinga para siya po ay ibagsak. So marami po sa atin, ganyan ang trato ng kaaway, ganyan ang taktika ng kaaway. Kaya nga po, pag nagpapahinga tayo, be sure na ito po ay alam natin na yun ang direksyon ng Diyos sa atin, na magpahinga tayo. Pero saan? Dapat po pagpapahinga sa kanyang presensya. Amen? Kasi po ang pagpapahinga, it's good, pumunta ka sa malayong lugar at mga nature lang makita mo, that's good. Pero that's not enough. The real place wherein we can find genuine rest is in the presence of God. Kahit magulo po ang sanlibutan, magulo po ang paligid mo, if you are resting in the presence of God, that's good and that's enough. Amen? Panghuli na lamang po, John chapter 7, verse 37 to 38. On the last day, the great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying, If anyone thirsts, let him come to me and drink. He who believes in me, as the scripture has said, out of the heart will flow rivers of living water. Amen? Ito pong living water na to, ito pong water na to signifies, amen, yung refreshment. Ang sabi po niya dito, if anyone thirsts, it's a conditional thing again. It's a conditional statement. Kung sino sa atin ang nauuhaw. Tayo po mananampalataya, nauuhaw ka ba? Kung nauuhaw ka, lapit ka. Even in natural, di po ba? Pag ikaw nauuhaw, ano bang instinct ng katawan mo? Di ba, kuha ka ng tubig at iinom? So, same holds true in spirit. Amen? Pag tayo po ay nauuhaw sa espiritu natin, anong kinakailangan po natin gawin? Let's go back to Him and drink. Kasi pag sa Kanya, amen, yung satisfaction natin, yung refreshment natin, guaranteed. Amen? Ito pong statement na to binanggit po ni Adlai Stevenson. Ang buhay po ng tao is saglit lang. Amen? Maigsi lamang po ang buhay po natin. Sabihin na natin 80, 90, 100 years tayo mabuhay. Pero compared to eternity, amen, maigsi pa rin.
Amen? So, anong buhay meron tayo nung tayo po, habang tayo nabubuhay? Puro pagkakasala ba? Puro kapighatian ba ng buhay? Amen? Kung nandun po tayo sa estado na gano'n, hindi po tayo iniwan na wala pong solusyon na pwedeng gawin. Amen? Hindi po tayo iiwan ng Diyos na walang solusyon na pwedeng gawin. Amen? Kaya po sabi niya, we have to repent. Amen? We have to turn to God. Bakit po? Kasi para malinisan natin kasalanan at yung refreshment na yan, maranasan po natin. Amen? Sabi po ni Adlai Stevenson, it's not the days of your life that counts. Hindi sa haba ng buhay, hindi sa haba ng edad mo, hindi sa dami ng edad mo. Yun ang ibig sabihin. It's not the days of your life that counts, but rather the life in your days. Yung buhay, yung buhay na meron ka habang ikaw ay nabubuhay. Anong ginawa mo habang ikaw ay nabubuhay? Hindi po yung haba ng buhay ang usapan. Or ang mahalaga. Yun ang ibig niya sabihin. Hindi mahalaga yung haba ng buhay. Ang mahalaga, ano ang ginawa mo habang ikaw ay nabubuhay. It's not the days of your life that counts, but the life in your days. Amen? Kaya sa atin po mananampalataya, anong buhay meron po tayo? Buhay na puro pagkakasala? Buhay na malayo sa Diyos? Buhay na wala sa piling ng ating Panginoon? It's our choice. Amen po ba? Hindi tayo pinipilit ng Panginoon. Kaya nga po lahat ng binanggit po natin kanina, conditional statement, galing sa salita ng Panginoon. If we, kung gugustuhin natin, kahit gusto ng Panginoon, kung ayaw natin, wala po siyang magagawa. Pero desire niya, amen, na tayo po ay manumbalik sa Kanya. Kasi ayaw po niya na tayo po ay nahihirapan. Amen? So let's go back to Him and enjoy the refreshment that comes from Him. Aming Ama, salamat po sa gabing ito. Salamat sa buhay na pinagkaloob niyo po sa amin. Salamat sa kapahayagan na ibinahagi po ninyo sa bawat isa. Lord, ang mga salitang ito ay matumimo sa bawat puso po namin, maisa pamuhay po namin. Lord, sa pang-araw-araw naming gawa, pang-araw-araw naming pamumuhay, kakitaan po kami ng mga tao sa paligid po namin na meron po kaming Diyos na buhay, meron kaming Diyos na dakila, meron kaming Diyos na handang tumulong sa oras ng aming pangangailangan. Salamat po sa iyong pagmamahal sa bawat isa po sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Mapagpalang gabi po muli sa bawat isa sa atin. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay
subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangan